Inihahatod sa Indo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataonin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kang Department of Environment and Natural Resources. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Ngunyan, ang sa Indong makakaibahan. Marhay na aga sa gabos ng mga paraan tabay. Mga kaimanwa, kamusta po kamo? Ako po si Joan Montecastro para sa programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Makakairibanan nindo kami ngunya na Webes, Petsa 23, kan bulan ng Oktubre, taon 2025. Mapaabot kami sa Indoning mga impormasyong may kinaaraman sa pang-urual daw na buhay bilang sarong namamanwaan na nagmamakulog sa satong kapalibutan. Para sa Indong mga kahapotan, mag-upload sa station sa 4805509 puon alas 11 sundo alas 12 ning pagkaudto kada Webes o sa CP number man po ni Globe 0917-7984-808. Ulitin ko po 0917-7984-808. Pwede man kamo magdulok sa samuyang opisina Lunes sundo Biyernes puon alas 8 sundo alas 5 ning hapon. Asin pwede man na magpadarakan sa indong mga kahapotan o mga suhestyon sa samuyang opisina na makukuha sa Regional Center Site Arawi, Legazpi City. Kami sa indong man naaantabayan sa internet asin sa Facebook page Candizi GB. Ang DENR Munyan. Ang DENR Munyan. Mga pangyayari asin aktibidades sa implementasyon kan mga programa kan Department of Environment and Natural Resources, lokal asin nasyonal. Anion ang sa Indong tagapagbareta. Ini ang katiripunan kan mga bareta sa DENR ngunyan. Ipinapaabot kan DENR Bicol ang maugmang pagbati kay OIC Assistant Regional Director for Management Services Ronel B. Astor sa pagkakamidbid sa iya bilang saro sa mga natauan kan Environmental Awards for Governance and Leadership Excellence o Eagle Award 2023 sa irarom kan Supervising Penro category. Ipinapaabot man kan DENR Bicol ang pagbati sa Provincial Environment and Natural Resources Office o Penro Camarines Sur bilang Best Performing Supervising Penro for iRise 2023. Sa Penro Sorsogon bilang Best Performing Implementing Penro for iRise 2023, asin sa Penro Camarines Norte bilang finalist sa Eagle Award para sa Implementing Penros. Pigmidbid man kan Eagle Awards ang iba pang mga opisyal hali sa Rehiyon Bicol na naging mga finalist sa manlain-lain na kategorya. Si Regional Executive Director Francisco Emilia Jr. para sa Red category, dating EMB5 Regional Director Engineer Maria Socorro A. Abu para sa Environmental Management Bureau category at si MGB5 Regional Director Guillermo A. Molina Jr. IV para sa Mines and Geosciences Bureau category. Ipinapaabot kan bilog na pamilya kan DENR Bicol ang sinserong pagbati sa gabos na mga nanggana asin finalist na nagtaonin onra sa rehiyon asin sa indang dedikasyon sa pagserbi sa komunidad asin pangataman sa kapalibutan. Ini ang katiripunan kan mga bareta sa DENR ngunyan. Kapalibutan ko, namumuktan ko. Kapalibutan ko, namumuktan ko. Sarong makakalikasang aldaw po sa giraray sa satuyang mga paraan tabay. Enot po sa gabos, bation taan mga mahihigos na personahes kan Office of the Regional Executive Director sa pamamayo po kan samuyang matibay na direktor na si Red Francisco Emilia Jr. Sa opisina po ni Assistant Regional Director for Technical Services Attorney Ronel Sopsop, kay ARD for Management Services Ronel Astor,
ERD for Special Concerns Adona P. San Diego, sa MGB po sa pamamayo ni RD Guillermo A. Molina Jr. IV, as in syempre sa EMB sa pamamayo po ni OIC Regional Director Jerry Geronimo R. Sanyes. Marhay na aga po sa mga naghihilingan sa tuyang FB Live, as in mga paradangog kang DZGB, as in congratulations sa DZGB family sa successful na Earth Forum Year 4. Congratulations po sa bilog na pamunuan kan DZGB. So, sa ngunya na aldaw po, ang pag-uurulayan saro sa napapanahong usapin kung saan naging laog po kan mga bareta sa social media, as in sa local media na umano'y fencing activity o pagkakaigwanin estruktura sa palibot po kang Bulkang Mayon. Dakol po ang naghahapot sa DENR kung tunay po ba na may konstruksyon sa palibot kang Mayon. Ano po ang naging papel kang Departamento Digdi, as in kung may kaukulang permit o environmental compliance certificate ini. So ngunyan po na aga, pigmamauot kang DENR, obheto ta po na maipaliwanag ang mga usaping ini manunungod sa Mount Mayon Natural Park. Actually po, jam-packed ang satuyang radio program sa aldaw na ini. Kasi tulo ang guest sa programa. So first half po kang programa, makakaibahan ta po ang matibay na spokesperson kang Department of Agriculture, as in nagpapasalamat kita sa Department of Agriculture for gracing this radio program. As in dyan, pakatapos po kan sa tugyang commercial break, makakaibahan sa programa ang mismo po na Penro kang Albay na mataong linaw tungkol sa usaping may kinaaraman sa protected area, as in land jurisdiction. And kasunod kaini, makakapanayamtaman ang legal officer kan Environmental Management Bureau o EMB Bicol tanganing idiskutir ang mga usaping katakod po kang Environmental Compliance Certificate, as in environmental regulation sa laog po kang Mayon. Pero bago kita mag-abot dyan, aram ko po dakol ang mga listeners na gustong maaraman ang stand kan sa tuyang opisina, pag-uurulayan ta po ini in a while, pero digdi po na kita sa saro pa na importanteng usapin sa pang-oral daw na buhay. Po ang sustainable food systems linking agriculture, food security, and the environment. So, mientras napadagos ang nararanasan ta pong epekto kan climate change, ang pagtaas po kang presyo kang mga barakalon, kaipuhan tang mapanatili. So, sapat na supply kipagkaon na dai po nasa sakripisyo ang satong kapalibutan. So, i-introduce ko na po sa Indo ang spokesperson po kang Department of Agriculture, si Ma'am Lovella Guarin. Good morning, Ma'am Lovella. Nakamute pa po ang sa imong speaker, Ma'am. Ayan. Good morning sa Giraray, Ma'am. Good morning, Ma'am Joanne, and sa mga listeners ng viewers ng ating programa. Ayan, Ma'am, ano po ba ang sa imong nickname? Ano ang gusto mo i-upload ko sa imo? Love po. Wow, magayunan ang pangalan ni Ma'am Love. Igwa kitang nag-message sa tuyang Facebook Live, si Sir Dre Esquivel, watching the Asha from EMB5, and si Ma'am Rosa Betis. Good morning po, DENR DZGB from Malate, Manila. Pabati po Heaven's Friend Staff, Agarwood TN Plants sa Bitano, Legazpi City. Good morning po sa Indo dyan sa Bitano. And si Sir Alvin Uy, good day po, Ma'am Joanne. Dakol ang satuyang listeners, kasi jam-pack, magayon ang ididiskuter ta sa aldaw na ini. So, Ma'am Love, ano po ba ang ibig sabihon, ang gustong sabihon kang sustainable food systems? Sinata po siya importante sa presenteng panahon. Opo, ang sustainable food systems po, ito po yung pagde-deliver natin ng pagkain. Actually, ang pag-usapan mo natin yung food system, ito po ay sumasaklaw sa mga aspeto, mga activities na involved sa pag-produce ng pagkain from production, processing, distribution to consumption. And masasabi natin na may sustainable food system. Pag ito pong processing na ito up to consumption, there is economic sustainability, there is social sustainability, and there is environmental sustainability. So, ibig sabihin, pag merong yung nagpo-produce, yung farmers natin ay may kita naman dito, there is economic sustainability, profitable yung ginagawa. And dapat din may social sustainability, may benefit sa society.
And dapat din merong environmental sustainability, hindi nakakasira sa kalikasan. And So this ang is, ano pala ma'am, monitoring nindo from production to yes, consumption kaining mga opo, pagkaon. napakalawak po, very complex po. And food sustainability is very important today kasi hindi naman lumalaki yung ating mga resources, no? Mhm. And yung population natin patuloy na lumulobo. So, ang Department of Agriculture, ang mandato po ay mag-ensure ng food security and also yung nutrition ng ating mga kababayan. And marami ngayon mga pagsubok po, mga dinaranas tayo na like yung mga malakas na bagyo, tagtuyot, mga peste, mga pagputok ng bulkan. We can mitigate the adverse impact of these calamities and climate change through sustainable agriculture po. So ini na pag-mitigate kang sa tuyang climate change. Ma'am, Yes. actually, Ma'am Love, igwa kitang tiga-apod na climate smart organic farming. Ano po ba ining mga programa kan sa indong opisina kang Department of Agriculture na nagtataguyod kang climate smart organic farming? Oo, itong promoting climate smart agriculture practices, ginagawa po ng DA to ensure food security as we implement strategic approaches like nag-integrate ng environmental sustainability with economic resilience. So, kasama po dito yung pinakauna namin ngayon sa mechanization ng agriculture, yung drones, paggamit ng drones for precision farming and efficient monitoring of crop health. Kaya meron din tayong laboratory na state of the art. Meron kaming office na integrated laboratories, 5 laboratory ang nandyan sa crops, sa livestock, and sa mga diseases. And sa soil health, meron din po kaming mobile soil laboratory. And we also provide climate resilient crop varieties like yung mga drought tolerant variety ng rice or flood tolerant, and meron din mga green super rice varieties po na talagang nakaka-adapt, hindi basta sumusuko po sa mga hamon po ng panahon. And we also introduce mga technology to save water, and we also use renewable energies like the use of solar-powered irrigation system para hindi na po gumamit ng gasolina na nakakaisira ng ating kapaligiran, nagko-contribute sa carbon footprint na po. And we help increase productivity of our farmers through this yung mga training seminars on climate resiliency or climate smart agriculture. So dakulon po palan talaga, Ma'am Love, ang mga programa kang Department of Agriculture. Sabi mo kasubaago, tigiiling nindo ang economic resilience. Dapat resilience din palan ang satuyang ekonomiya. And duman sa pigdiskutir ni Ma'am Lovella na sabi niya na igwa kitang soil, crop, as in ining bantay kan sa tuyang mga renewable energy. Totoo na marahalo na ang mga input krudo, mahal, pero pag nagkakaigwa kita ki mga renewable energy practices na sa tabang kang Department of Agriculture, mas nagiging efficient ang satuyang pag-farm. As in, saro pa ma'am, nabanggit mo ang tungkol sa drones, as in integrated laboratory. Igwa po pala na mga drones na napigagamit ang Department of Agriculture. Ano ini ma'am? Tangan ina mailing nindo kung okay ang mga farming areas? Paano tigagamit ang drone kang Department of Agriculture? Ito po ay yung agricultural drone. Parang maliit na eroplano po, pero ginagamit natin sa seeding, rice seeding specifically, sa pagsabwag ng mga binhi po ng palay dito sa mga clustered areas natin. Kasi po ang agriculture, isang strategy natin ay yung kinakluster natin yung mga farms. Kasi ang average land holding ng Bicolan farmer ay 1 hectare. So we cluster them into 50 hectares and up to 700 hectares yung pinakamalaki nating cluster. And isahan lang yung yung seeding ng palay na binhi through drone, yung agricultural drone yung tawag natin. So nakakales ng labor and
nakakamadali lang yung trabaho. Yung inaabot ng 1 week ay isang araw kaya na. And Talagang ginagamit din ang drone sa pag-spray ng pesticide. mm, Kasi kung yung mano-mano, yung tao, yung farmer yung nag-i-spray, delikado pa sa health niya. Aside, pero kung ang gamit ay yung drone, specific na doon sa merong mga pest na part ng farm, hindi hazardous sa health and also talagang swak doon papunta lang, hindi lahat malalagyan ng pesticide. so ini po pala na drone na tigagamit ng Department of Agriculture, bako saan na siya? So overseeing, ang aram ta po bagang tigagamit sa drone kung tigailing as in for monitoring, Nagpipicture. ano, Yes. ini pala na drone kang Department of Agriculture nakakatanom through seeding, as in agricultural seeding na tighira sa tuyan ni Ma'am Lovella, as in nakaka-distribute Spray. din siya kang mga Opo. pesticides na nakakatabang para maglago ining mga itinanom ta. Pero ma'am, siguro ang saro sa naging maiisip kang sa tuyang mga listeners kung parang AI o kung halimbawa drones na ang naga-seed, ang naga-farm, ano ang magiging epekto kaini sa tuyang mga local farmers? Ano po ba? Parang nagiging produktibo pa ba ang sa tuyang mga local farmers? Especially ngunyan po na paboro ba ago ang klima, ang satuyang climate nagche-change. Ano po ang ano parang insight kaini kang Department of Agriculture? Sa ibang bansa po talagang ang farmer mayayaman and talaga computer na lang yung gamit nila, lahat automated yung farm activities. So yun po yung objective natin dito. Sinisimulan natin sa paggamit ng drone para yung ating farmer nakaupo na lang po siya. And meron nang gumagawa sa kanya ng seeding, ng apply of fertilizer. And ginagamit din ito ng DA sa pag-monitor ng mga damages lalo after calamities. And also, yung gagamitin din ng PCIC para doon sa parametric insurance. Mhm. So ini po pala ang obheto kang pag-adapt man sa panibagong technology, ano, kasi syempre kita nag-adapt kita sa trend as in sa technology. Iwa kitang nag-comment sa tuyang Facebook Live si Sir Dre Esquivel. Good morning po da. Good morning man po sa imo, Sir Dre. So siguro saro sa concern kang mga estudyante, kang mga nyaon sa opisina, paano po ba ma'am ang mga nagkakaigwa po ba ngunyan ki food wastage sa panahon na ini? Nagkakaigwa pa po ba ki pagsayang ki pagkaon? As in, paano po ini na naiibitaran o naiiwasan? Opo, although meron tayong self-sufficiency, rice sufficient tayo sa Bicol, maraming nagsasayang pa din po ng kanin. In the coming November po ay National Rice Awareness Month. So ina-advocate po natin na huwag magsayang ng kanin o bigas, kumuha lang ng kayang kainin. Ang nasasayang po natin ay kadalasan dun sa mga kusina and sa mga restaurant, lalo yung may mga only rice, sana wag nang mag-offer ng only rice, no? Kasi yung iba naman iniiwan na lang, hindi inuubos yung mga nakahain sa kanila sa mga plate. And sa mga farm naman po ay thank God wala naman po tayong tinatapon ditong mga nabubulok na like kamatis, like sa other region. Sa Bicol region po walang ganyan because we properly plan our planting. We have registered cooperative and association and nakaplano po ang kanilang mga tinatanim. Kaya kung magkaroon man ng surplus, meron tayong mga processing facilities din na binibigay para mapaprocess yung surplus and wala pong sayang. Dapat talaga daing masayang o iabot ng surplus rice o food wastage, ano po Yes. ma'am. So sa araw po kaining mga sitwasyon, igwa po bakit ang mga lokal na halimbawa ki sustainable farming o mga eco-friendly na paagi tangan ina makapag-producer kita ki pagkaon? Kahapon lang po nag-distribute ang Department of Agriculture through the Organic Agriculture Program ng 50 heads na Carabao sa mga Farmers Cooperative and Association ng LGU San Jose. So ito pong Organic Agriculture Program, isa po sa programa ng Department of Agriculture para po sa sustainable farming and ito po ay environment friendly na na programa po ng Department of Agriculture and
Meron pa din po tayo yung urban and peri-urban agriculture po na nag-introduce po ng mga bagong technology for urban centers like yung hydroponics and yung mga limited lang yung areas, pwede silang gumamit ng mga container gardening para ano, yung mga containers kasi natin, mga plastic, hindi siguro na matagal bago siya matunaw. Kailangan natin i-recycle. Ano, and also yung integrated farming system. Nag-advocate po tayo na integrated farming system, hindi po monocropping, para bukod sa malaki yung kita, naano din yung daga, nurture yung fertility ng lupa. Kasi pag paulit-ulit yung tinatanim natin isang crop lang, nagiging acidic po yung lupa. Pero pag integrated farming, we plant different crops, parang may crop rotation, na nurture po yung na-rejuvenate yung soil po. Actually, Ma'am Love, ngunyang ko lang ininaaraman na pagpalan puro piriming iyo ito ang species siguro kang Yan. tigtatanong duman, Oo. nagigipalan na acidic Acidic. ang Opo. daga. So, new information ini sa Opo. satuya. And also, sabi mo kasubago, nag-distribuer ki 50 na Carabao. Yes, Anong Carabao, lugar po opo. ining Sa- natawanan ki mga Carabao, Ma'am Lovella? Oo, sa ano po, LGU San Jose, Camarines Sur, doon sa Partido area po, sa Camarines Sur. Kasi po itong local government unit of San Jose, kay si Mayor Gerald Peña, advocate po sila ng organic agriculture. They have 100 hectares of organic farms and meron din silang mga organized group doon na talaga naman na registered, accredited as organic agriculture practitioners. So ma'am, sa mga arog kainin na sitwasyon na dakol po pala na tigtatao ang Department of Agriculture na na mga tabang sa satuyang mga farmers lalong-lalo na digdi sa Camarines Sur sa bilog na Bicol region. Paano naman po ba makakatabang ang mga konsumidores, ang mga namamakal sa pagsusulong kaining sustainable agriculture sa paagi po kan sa idang mga tigbabakal o mga tigpipili na produkto? Oo. Ang agriculture, yung pag-produce ng food, syempre yung process niyan, yung pagtatanim, nakaka-contribute din sa ng pagkasira ng kalikasan. So dapat tayo yung mga mga choices natin, yung may food with lesser food miles ang tawag. Ibig sabihin, ang food miles kasi yan yung tinatravel ng food from the production hanggang makarating sa plato. So kung mahilig tayo sa mga imported like chocolate, imported na chocolate or imported fruits galing pa sa ibang bansa, napaka-grabing food miles yung yung dinadala yung carbon emission na nire-release and yung tinatawag nating carbon footprint. So dapat ang ibibilin lang natin ay yung mga produce lang ng ating local farmers para konti lang po yung food miles na nagko-contribute doon sa carbon emissions. Kaya meron tayong mga kadiwa ng Pangulo, kadiwa ni Akita sa iba't ibang mga society natin para maging available na sa kanila, hindi na sila lalayo. No? So, iyo po pala ni Available Ma'am. Igwa pala yung na. mga- Food yung mga- miles? Yes. So, Available ma'am- na sa kanila yung mga agricultural products na hindi na galing pa sa ibang mga bansa. Ma'am Lovella, thankful kami sa pigahiras mo sa muya na impormasyon manunungod sa mga programa kang Department of Agriculture, lalong-lalo na ining bagong kaaraman sa tuya na drone seeding, drone pagtao ki pesticide sa paagi ki drones, as in ining mga food miles na kaipuhan tatangani na ang mga konsumidores maging responsable din sa indang tigbabakal. Siguro Yes. last question ko na po ini sa imo, Ma'am Lovella, and para po sa mga kaakian ta, as in sa mga naka-star sa satuyang mga komunidad, ano po ba ang mga pwede nindang gibuhon tangani na makihirasinda sa mga gawain na may kaugnay sa sustainable food practices? Igwa ka po ba na mensahe sa satuyang mga friends sa komunidad?
Oo, i-try po natin na magtanim ng sarili nating mga pagkain, mga gulay, mga prutas. Available po sa Department of Agriculture ang mga pangtanim ng mga vegetable seeds. Magpunta lang po sa aming opisina sa San Agustin Pili, Camarines Sur, and makakahingi talaga kayo ng mga pangtanim na iba't ibang gulay, mga pakbet, and iba pa. And pwede pong gumamit ng mga sirang mga container para meron tayo, o kung wala kayong pagtataniman. And also, ang bilhin po natin yung mga fruits na in season para hindi magrereklamo sa masakit sa bulsa, and yun nga nakakatulong pa tayo para mapalesen yung food miles. And and marami po kami mga programa sa youth para ma-engage yung ating mga youth sa agriculture. Meron kaming Young Farmers Program, Young Farmers Challenge Program na nagbibigay po ng up to 300,000 pesos na capital, starting capital sa mga young farmer na gustong maging entrepreneur na. Kasi ang po natin, ang goal, ang mga farmer natin ay maging negosyante. Mhm. Magayunon ining hineras mo sa tuya na impormasyon, Ma'am Lovell. Actually, kasusaro, nag-attend din ako sa parang mga youth forum na nasabi na ang mga farmers daw ngunyan, ma'am, nagdidikit na kasi ang mga kaakian parang abo na ninda na maging farmer. Totoo po ba ini, Ma'am Lovella? Kaya siguro nagkakaigwa kiarog kaini na advokasya ang Department of Agriculture na nagtatao ki 300,000 para sa satuyang mga kaakian na maging objeto maninda na maging farmers man in the future, maging pangarap ninda na magtanom ki mga agricultural products. Kung wala nang matanom, paano na ang satuyang futuro? Ma'am Lovella? Yes, tama po yan. Medyo talaga yung mga kabataan natin nahihilig sa mga computer, yung mga blue-collar jobs, and konti lang yung nagkukuha ng mga agriculture courses. Although, hindi lang naman yung pagkuha ng agriculture courses ang pag-engage sa agriculture kasi malawak ang agriculture sector, and maraming pwedeng pagkakitaan kahit hindi ka naman tapos ng kahit anong kurso. We are giving free training, seminars, and even starter kits para makapagsimula ng inyong mga livelihood na pwede kayong kumita ng malaki, like yung mushroom cultivation and yung mga lettuce production, mga ganyan po. And meron ding mga programa sa fisheries. Meron nga tayong Young Farmer Challenge na yumaman na dyan sa aquarium business niya, taga Cam Norte. And meron naman po yung mga, hindi kailangan na ikaw ay nagtatanim. Pwede din consolidator ng mga raw materials na pinaprocess. And kaya meron tayong, yung yumaman naman po sa pagpaprocess ng sili into chili paste. And also yung mga pili candies, mga ganyan po, it's also part of agriculture. Dakulon talaga pala, ma'am, na aspeto ang agriculture bako sa nasa pagtatanom, kundi ang mga kaakian, ang mga jóvenes pwedeng maging imbuelto sa mga programa kang Department of Agriculture. Aram mo, Ma'am Lovella, maugmahon ako kasi na-meet ka maski nasa virtual platform pa sa nakita, and maski ako, dakol din ako naukudan sa pigheras mo na mga programa kang Department of Agriculture. Lastly, ma'am, igwa ka po bang gustong i-shout out sa imong opisina, mga kaibahan mo dyan? Opo, hello po sa aming gwapong-gwapong Regional Executive Director, si Sir Rodel Tornilla, and sa aming mga RTD, Doc May Rodriguez and RTD Lorenzo Albina. And ngayon po ay tumakas lang ako doon sa aming pampering ng senior citizen and elderly, and yun yung person, differently abled person, kasi we are celebrating today yung para sa mga senior elderly natin. Kasi this October, yata sineselebrate yun. So, yun lang po, para po makadaupang pala din po kayo. So, nice meeting you din po, Ma'am. Opo, ma'am. So, sa Giraray po, nakaibahan ta si Ma'am Lovella Guarin, ang matibay po na spokesperson kang Department of Agriculture. And syempre, ang nagpapasalamat man po ang bilog na pamunuan kang DENR sa iraron po ng liderato ni Red Francisco Emilia Jr. sa Indo po na Regional Director na si Red Rodel Tornilla. Salamat po, ma'am. Sa Giraray po. May pahabol pa lang ako. Sige, ma'am. Ano po ang sa imong Kasi we are currently applying for ISO 14001
certification yung environmental management system and Mhm. katatapos lang namin mag-training. Isa ako sa mga internal auditor and hopefully maka-apply kami dyan sa inyo sa DNR nung aming ECC. Inguwahon ta iyan, Ma'am Yes. Lovella. Sige, raray po, nakaibahan ta si Ma'am Lovella Guarin kang Department of Agriculture. Pakatapos po kay ni Ma'am na apod kayan commercial break, pwede ka na po mag-leave sa Zoom tangani po, Thank makahabol you. ka na duman sa imong Some engagement. pampering. Okay po, maraming salamat. Sige, raray. Salamat po, Department of Agriculture. Time check po, it's 11:34 in the morning. An oras hatod sa Indokang. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Sa Uno Plus, kalidad na maaasahan mo. Serbisyong swak sa imo. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys. Red Horse Extra Strong. The #1 extra strong beer in the world. DENR Antabay. DENR Antabay. Sa Giraray, Diyos marhay na aga po sa gabos na mga nagdadangog as nagaantabay sa satuyang programang Kapalibutan ta at Amahanan ta. So first half po kan satuyang programa, na-mention ko na kasubago na pakatapos kang satuyang commercial break, pag-uurulayan ta na po ang saro sa napapanahong usapin na kung saan naging laog po kang satuyang mga news, kang mga bareta, puon sa radyo, sa TV, as in sa social media. Ang umano'y fencing activity po o alleged fencing as in pagkakaigwaning estruktura sa palibot kan sa tuyang Mount Mayon Natural Park. As in, dakol po ang naghapot sa satuyang opisina sa DENR kung ano ang stand kang DENR manununggot digdi sa construction sa palibot kang mayon, kung ano po ang naging papel kang DENR digdi, as in kung may kaukulang permit po ini hali sa Environmental Management Bureau na tigaapod ng Environmental Compliance Certificate. Sabi ta po kasubago, makakaibahan ta ang mismo na Penro kang Albay, ang mismong Provincial Environment and Natural Resources Officer kang Albay na si Ma'am Narisol Divina. As in, nailing ko po sa screen, kaibahan niya ang MS, ang Management Services Chief, as in Technical Services Chief kang Albay na si Mampot, as in si Attorney Ella. Kaiba niya po ang sa iyang mga team kang Penro Albay. As in, pakatapos po kang interview ta kay Penro Nari, iyon naman po na makakaibahan ta ang attorney, ang saro sa matibay na lawyer kang Environmental Management Bureau. Siya po ang Legal Unit Chief o Attorney 3 kang Environmental Management Bureau na si Attorney John Eric C. Tizon. So po nanta na po. Good morning, Ma'am Nari, Attorney Ella, Ma'am Pot. Hello, Joanne. Good morning. Sa lahat po na nakikinig po sa DNR radio program, magandang tanghali po sa lahat. Sabi nga po ni Joanne, full force po ngayon ang Penro Albay para maipaliwanag po natin kung ano po yung mga nagawa ng DENR tungkol po dito sa mga issues about Mount Mayon Natural Park Protected Area na ina-allege nga po nila na ang fencing nga po ay nakapasok sa ating protected area. So kasama ko rin po dito yung ating PASO and yung Assistant Protected Area Superintendent po. Ayan, full force po. Kung nagihiling po kamo ki Facebook Live, ang nasa screen po iyo ang magayon na Penro kang Albay, as in ang equaling mga magayon na MSNTS kang sa idang opisina. So Ma'am Nari, Penro Nari, actually dakol po ang sentimiento kan sa tuyang mga kaimanwa, kaibaan mga concerns kan sa tuyang mga netizens sa social media, both local and national, pati mga takol na mga netizens manunungod sa alleged fencing o pagkakaigwanin istruktura po sa palibot kang Mount Mayon. Tangan ipo siguro na tauan ta nin kalinawan. Igwa po ba talaga nin istruktura o konstruksyon sa laog kang Mount Mayon Natural Park Protected Area? Ma'am Nari? Okay po. So gusto talang pong linawon,
ang igwa lang pong structure na na-construct po sa laog po kang Mount Mayon Natural Park Protected Area ay yun pong Mayon Skyline. So yun po yung malinaw na nasa loob mismo ng protected area po natin. Itong nagsisirculate po ngayon sa social media na sabi nilang yung fencing na nangyari doon po sa part ng Kamalig ay lumalabas po based doon sa monitoring po na ginagawa ng DENR ay nasa labas po siya ng Mount Mayon Protected Area po. So, Ma'am Nari, ang Penro Albay po pala nagsagibo ki monitoring activity kang nagluwas ini na bareta manunungod sa alleged fencing. Ano po ba ang naging findings kan DENR base sa ginibong site monitoring? As in, sisay po ang mga naging presente o kaibahan kan DENR sa ginibong site monitoring? May mga nakaibahan po ba ang DENR na mga representantes kang lokal na pamahalaan o kang protected area management board? Yes po. Last October 10, ang team po ng PAMO from Penro Albay at saka personnel po from Centro Ginubatan, nagkandak po ng site monitoring. Before po sila mag-proceed doon sa area, syempre may courtesy call and coordination po tayo sa concerned barangay. Doon nga po kay barangay captain po ng Barangay Tumpa. Kasama rin po nila yung membro po ng LGU Kamalig. So, before po sila na mag-proceed doon sa area, nagkausap-usap po, and then si Kapitan po, pinasamahan sila ng mga personnel from the barangay. Yun po yung sinasabing task force quarry ng barangay. Yun po yung nag-assist doon sa team para umakyat po doon sa area. And based nga po doon sa mga dinipon nindang pag-iikot, paglilibot, nag-geotag po sila, so kinuha po nila yung mga coordinates ng mga fence na na-construct na po doon. And pagbalik nga po nila dito sa office, project nila po doon sa mga cadastral maps na dito, so mga base available maps, and lumabas po na nasa labas po talaga siya ng Mount Mayon National Park Protected Area. So, Ma'am Nari, Penro Nari, base po sa initial findings, klaruhon ko lamang po na nasa luwas kang boundary, kang Mount Mayon Natural Park Protected Area ang nasabing istruktura. Tama po ba? Yes po, Ms. John. So, sa mga findings, ano po ba ang ginamit na batayan para masiguro ang lokasyon? Nagamit po ba kita digdiki mga cadastral map, boundary markers, GIS data? Tangani na masiguro ta ining ang validity, as in may GPS po silang dala and gumamit din po sila ng locus map application. So based po doon, pagbalik nga po nila dito sa opisina, may cadastral maps tayo dito, nag-identify din po sila doon sa barangay ng mga barangay monuments, plinat na po nila sa mapa at nakita po natin doon na nasa labas talaga ng boundary ng protected area. So, considering po, Penro, na nasa luwas kang MMNP protected area, ano po ba ang ibig sabihon kaini in terms of DENR's direct jurisdiction? Opo. Pagdating po dito sa jurisdiction, since nasa labas po siya, yung construction na yun po ng fencing ay hindi po yun pumapasok sa jurisdiction ng DENR Penro Albay, na sinasabi nilang may nababiolate na rules. So wala po doon walang nababiolate na laws doon sa pag-construct ng fencing. So kung ini po ay nasa luwas palan kang jurisdiction kang DENR, paano naman po ang estado kan daga? Kung sa nakakaag ang nasabing estruktura, yaon po ba ini sa pigaapod tang alienable and disposable land o ini po ba within the 6-kilometer permanent danger zone? Yes po, nasa labas po. Kaya nga sinabi natin, nasa labas, ibig sabihin, nasa loob po siya ng alienable and disposable land. Na yan po, yung mga lands na yan ay subject po talaga titling or mga private ownership. So, siguro ma'am, sa kalinawan kansa to yung mga listeners, ano po ba ang ibig sabihon, ang gustong sabihon kang alienable and disposable lands? Pwede po ba ining maokupar kang sa tuyang mga kaimanwa? Pwede po ba ining i-privatize o matituluhan? Yes po, subject po yan for titling. And based na po, sa pag-title po, based na rin po yan doon sa zoning classification po ng mga LGUs, kung pwede siyang residential, kung agricultural ba yan, kung commercial ba yan.
considering ma'am na alienable and disposable land ang dagaan na ini, igwa po bang kumbaga restrictions na katakod sa paggamit kang sarong propiedad kung ini klasifikadong alienable and disposable lands, considering na nasabi ta na ini niya sa laog kang 6 kilometer permanent danger zone? Yes po. Pag sinabi po natin na alienable and disposable lands na within the 6 kilometer permanent danger zones, meron po yung mga guidelines na dapat na sinusunod po natin na naglilimit or nag-aalaw ng mga activities na po pwedeng gawin po doon. Okay, thank you for the clarification, Penronari, and sa imong team. Aram ta, kasuba ago, nabanggit ni Penro na nagkaigwang site validation, as in minapa kang Penro Albay, ining boundaries, ining lugar kung sa inyaon ang aligadong kudal na pigsasabi. So para po ma'am, sa kaaraman kan publiko, pwede po ba na ipahiling digdi sa tuyang Facebook Live o ipaliwanag an mapa kan lugar, tangani na mahiling ta ang eksaktong posisyon kang nasabing fence o estruktura? I believe pwede po ining ma-share digdi sa screen kang DZGB. I-allow po kita na i-share ang screen kang Penro Albay, tangani na mapahiling ta sa mga listeners as in viewers kang sa tuyang Facebook Live ang mapa na igwa ang Penro Albay. Yes, i-share po namin para makita rin po ng karamihan. Sige po. Nakikita na po? Actually, daip ko pa siya naiiling, ma'am. Share. Pindutin niyo yung share. Alat-alaton ta po ang mapa na ipapahiling sa tuya kang Penro Albay na yaon po duman findings kang sa indang inspection and validation da po sa Mount Mayon Natural Park. Siguro sa tuyang technical team sa DZGB maialaw man po ang pag-screen share kang sa tuyang mga kaibahan sa Penro Albay, tangani na mapaihiling ta po sumapa na igwasit da. Kasi ang sabi ni Penro, talagang giniyotag ninda ining area kang sa Mayon. Habang po nagahalat, ihiras ko lamang po na sa aldaw na ini ang satuyang guest iyo ang mismong liderato kang Penro Albay, tangan ina idiskutir sa tuya ang manunungod sa estado kang alleged fence kang Mount Mayon, as in pakatapos po makakaulay ta ang abogado kang Environmental Management Bureau. So siguro ma'am Nari, habang tiga-alata iyan, sabi mo kasubago kung ang nasa permanent danger zone luwas sa protected area, sisay po ba ma'am Nari ang may primary jurisdiction kung ang nasabing estruktura wara sa protected area? LGU po ba ini? DPWH po ba? FIVOX? Ano po ang sa imong stand manunungod digdi? Opo. So, ganina nga po, nabanggit ko po siya na nasa loob siya ng 6 kilometer permanent danger zone. So, yung nagmamanage po nito ng mga permanent danger zones, multiple agencies ang nai-involve, pero ang meron pong primary jurisdiction talaga based din po sa pag-research na ginawa na rin po namin, kasi ang FIVOX po nag-determine yung ating pong mga permanent danger zones. Pero maraming agencies ang involved dyan, kasama rin po ang DENR, DILG, DPWH, depende po sa activities na gagawin doon sa PDC po na yon. Pero ang may pinaka-main based po sa nakita namin, may provincial ordinance po pala na nagawa noong 2016, at ito po ay ang Provincial Ordinance 2016-23, at nakapaloob na po dito sa Section 7 na ang LGU po, lalo na po yung mga local chief executives, shall exercise supervision and control over the areas within the 6 kilometer zone and shall prescribe policies for hazard reduction, lessening vulnerability of people, properties, wise management of land and the environment, improving preparedness and early warning
for adverse events and continuous monitoring of areas to ensure compliance with this ordinance. So ito po yung nakita namin, kaya nga po inaano namin, gusto ko rin pong i-mention na yung mga PDC po sana nakapaloob po ito sa comprehensive land use plans ng bawat LGU. So, yan doon po pala, natin ma'am. makikita yung specific land use or activities na po pwedeng i-allow at hindi i-allow po ng mga LGUs po natin. Okay, Ma'am Nari, nauna po sa screen ang mapa na I believe na screen share na ini kang sa imong opisina kang Penro Albay. So kapag po nag-iling ka mo sa Facebook Live kang DZJB, mahihiling na po nindo ang mapa na nakuha kang Penro Albay. Ma'am Nari, pwede mo po ba ining eksplikar na mapang ini? So makikita po natin dito sa mapa na to, yung may mga bilog-bilog po, pwedeng pag-isong nyo ng kaunti, yung ating mapa po, pwede ba? Ayan po. Yung may mga bilog-bilog po na yan, yun po yung ginawang geotagging or yung na-mark nila. So, nung bumalik po sila dito sa opisina, pag i-click mo po yan, yan na po yung picture na nakuha ng ating team. Kaya i-project po namin yan based doon sa mga available maps po natin dito at yung mga nakita nilang barangay boundaries. Lumalabas po na yung pinakamalapit na fence na na-construct ay 605, approximately 605 meters away doon po sa boundary ng protected area. Yung light green po na yun po yung area po na nasasakupan ng Mount Mayon Natural Park Protected Area. So 600 meters away po pala ini, Ma'am Nari. Opo. So ito po, kung makikita, pagagalawin ko lang po yung mouse, ito po yung mini-mention ko kanina, pag dininig po natin itong point na to, lumalabas po itong picture na to at nandito po yung mga coordinates, yan po yung ginamit natin na pag-plot po dito sa mapa, kaya ayan po yung lumalabas, approximately 605 meters away dito po sa boundary ni Mount Mayon Natural Park Protected Area po. So, thank you, Ma'am Nari, sa paghiras mo kang mapa na igwa ang Penro Albay. As far as DENR po is concerned sa presente na estado, igwa po ba na violation under the expanded NIPAS law o ining pigaabot ng RA 11038 o iba pang mga protected area regulations? Oo. Considering po na nasa labas po talaga siya, ito nga po, nasa labas siya ng protected area, wala pong na-violate na INIPAS law dito po sa kinonstruct na fence po. Thank you for the clarification, Penro. Last question ko na po ini sa imo. Sa punto po kang transparency as in public awareness, ano po ang mensahe kang DENR sa mga Bicolanos na mabahala sa usaping ini? Okay po. So sa lahat po ng nakikinig ngayon, gusto lang po namin ipaabot na yung fencing na nagtitrending po ngayon sa Facebook ay ipinapaliwanag na po namin dito sa program po ng DENR. Ito na po yung isang paraan para malinawan po yung lahat na ito po ay nasa labas po ng protected area. Kaya napakaganda ng ganitong mga radio programs para nai-air naman po yung bawat side mga issues, kumbaga dahil ang DENR po ay natatagtad na, alam naman natin, natatagtad na rin ng mga negative comments. So, gusto lang po namin lang na ang DENR po ay hindi naman po nagpapabaya sa ating mga trabaho at minomonitor naman po natin bawat activities na nandun po sa foot ni Mount Mayon. Ayan, sa Giraray po, nakaibahan ta ang bilog po na pamunuan kang Penro Albay, si Penro Nari, si Mampot, si TS Pot, asin si MS Attorney Ella. Maraming salamat po sa indo sa pagtaong klarifikasyon asin kalinawan manunungod digdi sa aligadong fencing activity sa Mayon. Maraming salamat po. Asin sabi ko kasabago, pakatapos po kang interview ta sa Penro Albay, makakaibahan ta naman ang saro sa matibay na abogado kang Environmental Management Bureau. Sa iling ko, papatawadon man ako ni Sir Henry kung maglampas kidiit ang sa tuyang programang kapalibutan ta at amanon ta at pag-uurulayan ta po ang manunungod sa ECC digdi sa Mayon fencing issue. Sa Giraray po, ang makakaibahan ta, ang Legal Unit Chief as in Attorney 3 na si Attorney John Eric C. Tizon. Good morning, Attorney.
Good morning, Ma'am Joanne, and sa mga virtual listeners and viewers natin, isang makakalikasang umaga sa ating lahat at sa mga kasamahan natin dyan sa DENR, particularly Penro of Albay natin, Penro Nari. Ma'am, good morning. Yan, attorney, in the interest of time, enot sa gabos, para sa kaaraman po kan sa tuyang mga paradangog, ano po ba ang mandato kang Environmental Management Bureau pag-abot sa sa mga proyekto o aktibidad na may potensyal na makaapekto sa kapalibutan, arog kaini na alleged na fencing o estruktura sa mayon? Okay. First, before I start doon sa mandate ng aming office, I would like to thank this program for inviting us in behalf of our OIC Regional Director, Sir Jerry Geronimo Sanyes. Okay. Ang EMB po, Environmental Management Bureau, may mga number of environmental laws tayo under our mandate. Particular na dyan, yung RA 9275, it's the Clean Water Act, RA 8749, Clean Air Act, RE 6969. It's the Toxic Substances Hazardous and Nuclear Waste Control Act. Meron din tayong RE 9003, the Ecological Solid Waste Management Act. And we have... Attorney, excuse me lang po, kasi medyo mahina ang sa imong audio palan. Talaga? Mahina Oo. ba? Oo, siguro pwede man na audio na lang mismo kang laptop lang. ang sa imong Alright, gamit. alright. Yan, mas maray Mas ang clear audio. ba, Opo, mas clear na attorney yan sa imong audio. Okay, sige. So as I was saying, may mga environmental laws tayo under the mandate of Environmental Management Bureau, but in particular sa konteksto kaining fencing activity, ang relevant law natin diyan Nawara ang sa imong audio, attorney. Hello. Ayan, okay na. Okay, ilapit ko na lang Ayun. Okay. Pasensya na po sa mga listeners, nakakaigwa talagang technical glitch minsan. Oo. Let me know kung medyo mahina but Okay na po siya. as I was saying, yung relevant na environmental law natin dito under the mandate of EMB is PD 1586 or Environmental Impact Statement System. Ito yung batas natin na nag-govern sa mga issuance ng Environmental Compliance Certificate or Certificate of Non-Coverage sa mga commercial projects and even government projects na merong likely environmental impact. Ayun. So siguro, attorney, ma-jump ako sa question na ano po ba ang mga klase ni mga proyekto o aktibidad ang kinakaipuhan na magkaigwa ning assessment o evaluation kan EMB bago po nan? Okay. So, yung mga projects in general na merong potential adverse environmental impact, as in covered sa threshold kasi gawa kitang standard, may screening process kita para masiguro ta na susarong proyekto ay covered ng batas natin ng PD 1586 and therefore will require an environmental compliance certificate. So, yun yung natin dyan. So, Basihan. obligado po ba sa mga arog kaining proyekto, halimbawa ang fencing o construction, na mag-secure mo na environmental compliance certificate bago mapunan? Okay, i-qualify ta Miss Joanne. Inot, fencing alone does not require an environmental compliance certificate. But we have to qualify that In the event na yung fencing activity ay considered as an integral part or kaya naman component ng isang malaking commercial or industrial activity, then it's possible na ma-covered siya ng batas natin, meaning magre-require siya ng ECC. Not only that, kapag ka yung isang proyekto ay situated in an area na pwedeng sabihin nating an area considered as within a protected area, that's one. Also, if it is situated within an environmentally critical area or ECA. Yung two instances na yon ay kung present siya, pwede siyang i-require mag-secure ng Environmental Compliance Certificate or ECC.
So sa ngunyan, base sa initial na verification kang Environmental Management Bureau, igwa po ba na existing ECC ang proyekto o istruktura na tutukoy digdi sa palibot kang Mount Mayon? Okay, okay. In particular, itong project in Barangay Tumpa, Kamalig, yung fencing activity, nagpalabas na tayo ng official letter regarding this, na based on our evaluation of official records, wala pong ECC application at wala din pong any ECC issued ang Environmental Management Bureau regarding this project. So, klaruhon ko lang, attorney, wara po palan na ECC. Walang So, ECC. Kung wara po na ECC ang nasabing proyekto, ano po ba ang magiging epekto niya sa project? Ituturing ta po ba ining violation o magkakaigwa po ba nin proseso para mag-comply sinda sa ECC requirement? Ano po moving forward ang mangyayari? I-collect natin doon sa earlier statement ng ating butihing Penro na based on their investigation, yung area where the project is situated ay labas naman po sa protected area. Okay. However, based on our investigation, kasi as soon as we receive the report regarding the alleged activity, ang aming butihing regional director ay nagpakandak agad ng investigation. So sa investigation natin, nag-coordinate tayo sa mga concerned agencies natin, kasama na dyan ang Penro, provincial government, and even PHIVOLCS, pinuntahan natin to gather information. At nakita natin doon sa field inspection natin at due coordination with PHIVOLCS na yung area, while outside the protected area, ay within the 6-kilometer permanent danger zone. So, ano ang regulation ng opisina namin kapag kayong specific project ay situated within a permanent danger zone? Now, we have a presidential proclamation number 2146, series of matagal ng batas ito series of 1981. So, yung presidential proclamation natin, nakalagay doon yung pag-categorize ng mga projects na pwedeng i-categorize sila as environmentally critical area. And doon sa proclamation na yon, naka-enumerate na kung yung isang project ay situated within an area na merong mga following characteristics. For example, an area na madalas tamaan ng mga kalamidad, volcanic activities, or situated in an area na madalas merong eruption, or an area na merong pyroclastic flow hazard or lava flow hazard. So, yun ay mga characteristics na pwedeng i-consider na yung area ay an environmentally critical area or ECA. So, in this case, dahil yung project, yung fencing activity ay erected in an area situated within a permanent danger zone, classified natin siya, based on our assessment and evaluation, classified natin siya as within ECA or an environmentally critical area. So kung ini, attorney, base sa imong explanation na laog siya sa ECA o pigapod ng environmentally critically area, ano po ang magiging lakdang kang Environmental Management Bureau manunungod digdion your immediate and future actions? Okay. Ang legal basis kasi natin dyan ay yung PD 1586. And if you look at the law, particularly Section 4 of PD 1586, nakalagay doon na no person, partnership, or corporation shall implement or undertake or operate any such environmentally critical project or ECP or operate an environmentally critical area without an ECC. So, very clear, na kapag yung project mo ay within ECA, kailangan mag-secure ka muna ng ECC prior project implementation. So, ang implication po niyan, Ms. Joanne, is based on our investigation. Since wala po itong na-secure na ECC, and based din sa ating
coordination with PHIVOLCS, talagang kino-confirm doon na yung area is situated within a permanent danger zone and therefore ECA, there is a violation committed for implementing a project without an environmental compliance certificate. Napakalinaw po kang paliwanag kang satuyang legal officer kang Environmental Management Bureau na si Attorney Tizon. So ano po ba ang mensahe mo, Attorney, sa mga kaimanwatan na gustong maging mapagmatsyag as in responsable sa pagprotektar kan satuyang kapalibutan? Okay. Thank you, Ma'am Joanne. Siguro before doon sa message ko, I would like to clarify also na while we have legal basis in saying na there is a violation, the challenge really is yung factual basis natin kung sino yung owner or the project proponent, yun yung lacking tayo ngayon. At yun yung tinatrabaho ng opisina natin, to identify kung sino yung project proponent, sino yung owner, para once ma-identify natin, doon naman natin i-consider ano naman yung mga administrative or legal actions na pwedeng gawin natin para mag-guide natin ano yung project proponent regarding this project. Sige, Attorney. Ano po ang sa imong mensahe sa tuyang mga kababayan ta? Okay. I understand na maraming interesado talaga dito sa issue na ito, and I think it's a good thing dahil it means malawak yung awareness ng tao natin, and I believe na kapag malawak yung awareness natin ay nagkaka-contribute yan doon sa strong enforcement din natin ng mga environmental laws natin. And we also understand na yung tao natin, meron din tayong kakulangan sa pag-cover ng lahat ng projects na ito kasi kukonti lang din ng mga tao natin na nagmo-monitor. There is monitoring. Okay, there is monitoring na ginagawa ng opisina natin, pero sa dami ng mga proyektong ito, syempre hindi naman natin yan kayang ubusin lahat. At dito pumapasok, Miss Joanne, yung importance ng community involvement. Kasama na dyan yung media natin, doon natin nalalaman na meron palang mga ganitong issues and concerns, at ang assurance naman ng opisina natin is as soon as we learn na merong mga ganitong activities ay talaga namang outright yung action na pinapagawa ng ating regional director para ma-validate yung mga issues and concerns na ito at makakam up tayo ng appropriate measures kung paano ito i-address. Ms. Joanne? Yan, sa Giraray po ang nakaibahan ta si Attorney John Eric C. Tizon, ang Attorney 3 as in Legal Unit Chief ng Environmental Management Bureau. Sa iling ko po, tigihiling ko ang Facebook Live tada nagbababa ang listeners, dakulon ang nakaantabay, as in interesado talaga digdi sa pinag-uurulayan tang usapin manunungod sa alleged fence sa Mayon. And sa iling ko po na eksplikar kang sa tuyang lawyer kang EMB, as in syempre ang Penro kang Albay, kaibahan ang sa iyang team, and nagpapasalamat po ako sa attend din do sa tuyang programang Kapalibutan ta at amanon ta dakulon ang naihiras na impormasyon hali isa sa tuyang mga executives tangan ina maaraman kang sa tuyang mga kaimanwa kung ano po ang stand kang DENR Bicol manunungod sa alleged fencing activity sa Mayon. So sa Giraray po nagpapasalamat ang bilog na pamunuan kang DENR Bicol sa tuyang mga guest, kay Attorney Tizon, kay Penro Nari, and kay Attorney Ella, and kay Mampot. Maraming salamat po. Syempre sa liderato, sorry po, DZGB, nag-exceed kaming 7 minutes. Alam ko po, may mga naka-line up na mga news sa oras na ini, pero just the same po, nagpapasalamat kami sa DZGB dahil sa tinawan kaming oras na ma-explikar ining manunungod sa alleged fencing sa Mayon. So sa Giraray po, sa liderato, kan sa muyang Regional Executive Director na si Red Francisco E. Milia Jr. Ako po si Joan Montecastro, sininihan sa tuyang naging programa Kapalibutan ta at amanon ta. Sa indong nahinanyog ang programang Kapalibutan ta at amanon ta. Kapalibutan ta at amanon ta.